Anyo kung banaan na nalayin at samot sa saot sa mga nang. Siyempre, nagito kami kung di bagata na ada paglayan tayo amin yung kaan nga lagi tayo ni sermon yun lang niya. Yan, biyama. Okay, hindi makita ka. Dalayan ito kasi sermon na ito. Ayaw ka malayo. So, makita tayo na potential siya. So, masusuro lang ito na ito. Nagagutin na yung bagana. Nagyaman kami. Awan challenges na data. Ang mga natin yung pastorin niya nagbabisa ka. Hindi niya katagawang mga pastor. Nabayad kami ng sinang di panay-distilong sa balis mo. Anak mo ko pa. Atulan din may comment in the Wisli at ako po tingin ako. Mismo kami nga di-istil po kakatok ni Gaya. So, you are church leader sa Wislihan. May sa kanaligot ni Wala. may sa kanaliti. Nagyaman kami kanya po Diyos ka kadwata ka dito yan na panagserbi at makita ko potential sa mga takot di makitulong mo di iglesia ng trabaho ni mga po Diyos. Ada kaya yung nasa magsudan pa ay ada bada? Ha? Sino? Nawalin ti sa magsudan nyo nagyaman kami iti partisipasyon nyo. So, maragsakan na makasar iti dagiti baro nga officer. Kita nyo no inya iti Indianapolis kada kayo nga sabo. Nag-voluntaryo kayo, nagkantakto man sa kato, kalang nalalaga magmanta. At kararagat ko mo, pastor, da kayo ay voluntaryo iti bagbagi yun. Dati nagsikreto. No ma-involve kayo, makipag-participar kayo, ang talinad kayo dito eh. Pero hindi raksak, marit na yun na talaga itiraksak. No, pasit kayo. So, da kayo, amok na kalpasan mo isa, kadentid na nasabot niya ako, Diyos ka kayo, kasi makikita dati kayo, mabalin na gisuro teleksyon, mabalin niya sermon, kaunting study lang niya, mabalin na yun. Ito rin nagiging, nalaing na tulog siguro matumanda, mabalin niyo, may i-appreciate na itibag bagiyo, may involve kayo. Da kayo, tinawagan niya ako Diyos, tatag, magserbi ka.